Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Abdul Aziz Haipe, ang agriculturist based sa Sulu. So, ngayong araw na to, actually, meron akong laboratory na ginawa para sa school requirements namin. Pero, naisip ko na i-share din sa inyo mismo ang experience. So, ngayong araw na to, actually, gagawa ko ng, magre-rear ako ng insect, actually. Nandito po ang earwig, isa po itong beneficial insect. So, i-rear ko siya. First time ko ito mag-rear, may nag-advise sa akin kung paano siya i-rear. Same time na kolektahan ako ng mga gamit ko dito. So first, meron tayo ditong ang kailangan natin materials is fishmeal. Meron tayong fishmeal para sa pagkain nila at dog food. Kailangan din natin ng dog food. And then, corn cobs. Marami tayong corn cobs dito. And then, ang sawdust. At syempre, di mawawala ang earwig mismo. So, accordingly, sa na-research ko, ang una natin gagawin mismo ay ang kanyang bahay. So dito sa bahay niya, yung isang container dito, nilagay ko ang sawdust na may 30% moisture content. Itong 30% moisture content, and then itong corn cobs naman, ilagay natin lang natin siya sa taas. Pretty simple lang siya, actually. Ilagay natin lang siya sa taas, nang sa ganun, parang pagtataguan daw nila, according sa expert na kilala ko dito, pagtataguan daw ng mga earwigs tong corn cobs na to at dito rin sila mangingitlog. Ilalagay lang natin sa taas. Dito lang. Importante meron silang pagtataguan. So, kahit hindi natin punuhin masyado. This is that. So, yan. So, nandito ang earwigs, ilalagay na natin siya. So, ito yung itakit ng container. Ang ginawa ko dito is binutasan ko rin. Kasi very importante rin na may butas para makahinga mismo ang earwigs for ventilation purposes. So, makita nyo ba? Na malapitan. Yan, marami sila. Dami na. Yan. Ito ang gagamitin natin. So, nandito na sila. Ang nasa loob nito, ang naghuli nito actually ang mga estudyante sa MSU Sulu. Nakahuli sila ng 15 mula sa farm actually. So, nakahalo na doon itong babae. Hindi ko alam kung ilan ang babae. Basta mayroon na babae. Oh, ang bilis niya tumakas. Napakabilis nila tumakas. Promise. Kailangan natin silang itang i-control talaga. Ang dami nila kasi. Ah! Sige. Ago. Malaman nyo kung anong itsura ng first-timer. First-timer sa pag-aalaga mismo ng earwigs. So ito, itong itsura ko. Ginagawa mo! Yan po natira. 1, 2. Yes, dalawa na lang natira. Well, nandahanin natin. Ang dami nilang lalaki, no? Hira din kasi, nagkwento sa akin mga kabataan, mahirap na maghanap ng ganito. Although, may specific na lugar sila na pinagtataguan. So, kailangan mo talaga masyaga sa paghanap. Sinubukan ko maghanap, nahirapan ko actually. So, humingi na lang ako ng tulong sa mga kabataan para hanapin ang insect na ito. So, after one day, hanap sila ng 50. So, lagyan natin ang last earwig. Uy! Yung isa, nilalapit ko. May mga iba nito, nakabantay sila sa... Kita nyo ba? Nakabantay sila sa kilid ng... Okay. Ang hinahintay nila na makalabas. Kita nyo ba? Bagaimana nanti?
Ang hirap. Ang hirap. Kaya ko hindi kinuha mismo ang course ng entomology. Kailangan mag-deal sa mga mabibilis na insekto na ganito. Although fun siya actually. So, pero, yeah. Gusto ko nung course ko ngayon na horticulture. Isa lang natin. Ginagawa mo! A few moments later. Okay na, nakapasok na sila lahat. So, 30% moisture content ng sodas. Dito ng corn cobs. Then, oh yes, ang pagkain nila. Ang dog food. Bibigyan natin ng dog food. Kasi kahit anong klase ng dog food, pwede naman. Lalambot din naman sila. And then, fish meal. So kung meron silang large na pagkain, dog food, meron silang small na size na pagkain, pang fish meal. So, saan natin ito? Ngayon sa kaibigan kong expert, estimate lang natin. Hindi natin karamihan. Hindi naman nila mauubos agad in one day. Maliliit lang yung mga stomach nila. Hindi naman pagkain. Yun! Oop! Nakatakas! Oop! May tumakas! Oop! Eh! Pagkang ah! Up! Up! Ang dulas! A few moments later. Pasok! Oops! Okay! So, tapos na! Sorop na sila lahat. Tingin eh! Kikip natin sila sa loob ng cabinet. So, yun lang po ngayon araw ang video ko. So anyway, ito po ay unang video pa lang. Gusto ko rin i-share sa inyo after according to sa teacher namin, ang experiment na ito is about ng 6 weeks bago namin i-end ang laboratory nito. So every week, ipopost ko po ang update tungkol sa earwig, tungkol sa pag-rare mismo sa earwig nito. So, abangan nyo po ang susunod kong video. Sa mga hindi pa nag-subscribe po, yun na po kayo mag-subscribe. Sa mga gusto lang naman. So, yun lang ang video ko para sa araw na to. Maraming salamat.